Arestado ang dalawang tulak ng ilegal na droga matapos na makorner ng kapulisan sa ikinasang bypass operation sa barangay Mambang Dait, Camarines Norte, alas 2 kahapon ng madaling araw. Kinilala ang mga sospek na sina alias Ber, residente ng Bulacan, at alias Ton, 50 anyos, residente ng Alabang at pansamantalang nakatira sa bayan ng Dait. Ayon kay Police Lieutenant Errol Gatchitorena, Chief of Police ng Dait Municipal Station, nasamsam sa mga sospek ang isang pakete ng shabu na may bigat na 160 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 1.80 milyon. Lagi ang posibilidad ang droga is galing sa ibang lugar. So yun yan, na-timingan natin kagabi na kabababa lang from Bulacan sa bus at sinundan namin kung saan sila pwedeng mag-transact at magkasama at napasok naman ang ating pusher buyer nga. Dagdag pa ng hepe, matagal na nilang minamanmanan ng dalawang sospek na pinaniniwala ang nagsusupply ng illegal na droga sa kanilang bayan. Napag-alaman rin na asawa si alias Ton ng isang drug personality na nakakulong na rin ngayon. Expect namin nun kung hindi namin kaagad sila nakuha, definitely may mga babagsakan yun at may mga kukuha na iba-ibang tao. Samantala, nasa kustudiya na ng Dait MPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.